Muli po, magandang araw. Ako po si Eli Saludar. Ito po ang inyong kaibigan, former Secretary Jing Paras. Dito po tayo sa programa Iparas kay Paras. Magandang hapon po mga mahal kong kababayan. At sa magandang araw sa inyong lahat. From Paglinawan ng Maestro. At siyempre mga kababayan ay, alam nyo, ako nagulat din ako rito na tila meron nagbabanta na kaso laban po dito sa ating kasamahan, ang maestro, si Kado Paglinawan, at dito mismo no, kay Ginoong J. Tarriela. Siguro ipakita natin yung kanyang tweet at para siguro malinawan ng ating mga taga-subaybay kung ano ba ito. Sige. Yan, no, ang binabanggit mukhang napuno na rito. Okay, sinasabi nitong si Tarriela na madalas nating pupunain dito kasi ito yung nagsasabi na traidor daw ang mga ibang Pilipino dahil nagsasalita pabor sa China. Ito, napuno na daw siya sa mga banat ng mga ibang Pilipino, and in particular si Mr. Ado Paglinawan. Basahin ko. I believe, sabi ni Tarriela sa kanyang tweet, I believe I have reached my limit with Mr. Ado Paglinawan. He has written too many false statements about my work and unfounded accusation against my person. If not countered, this could harm my reputation and professional standing and tarnish the honor of the Philippine Coast Guard and the national government as a whole. Checking if filing a cyber libel case is warranted. I think it's about time for disinformation operators, especially those undermining the government's transparency initiative in ways that violate our laws, to be held into account. Doing so would also show that pro-China, anti-Philippines intimidation efforts and social media harassment have no place in our democratic discourse. Okay, Anyway. so Paring Ado, saan ba nagmula? ano bang Sinasabi pinuputok ng butse nitong si Tarriela? Mula kasi nung ma-appoint siya na spokesman, no? Remember, acting as spokesman of a government institution, which is the Philippine Coast Guard. Kung ano-ano na mga pinagsasabi niya sa media, no? For instance, isa-cite ko sa inyo, isang example, yung water cannon daw is in violation of international law. Yung use of green laser daw is in violation of international law. Yung daw use ng acoustic system ng Chinese Coast Guard is in violation of international law. Pero hindi ba niya napag-aralan na meron 5 Geneva Conventions na nagsasabi that these are classified as non-lethal weapons used for law enforcement, which is even included in the very program manual of the U.S. Department of Defense na. Bakit ganon? So, ibig mo sabihin, nagagalit siyang sinasabi mo yung totoo na wala siyang alam sa mga pinagdadaldal niya. Wala siyang alam sa pinagdadaldal niya. Nilalagay ko lang sa lugar, and I always cite a reference when I make a counterclaim. Siya nilagay niya, wala naman siyang counterclaim. This is a bunch of wild accusations that he's making against me. Well, it's his right naman to it's his right, and I will Pero file nakalagay naman, sabi niya, pinag-iisipan pa lang naman. pag-isipan mong mabuti, Choy. Kasi baka magkamali ka. Government officials tulad mo should not be onion skin. you're a public figure. You're a public official. You're not a public figure. Public figure are those very popular because they tell the truth to the people. Ikaw, I don't know. Sige. Anyway, ano pa? Ang ibang inaakusa niya sa'yo. Tulad nung sinasabi mo, nasabi mo ba sa article mo na dismissed siya? He was discharged from being a student at PMA? Gaano ba katotoo yan?
Yan ay reported sa Philippine Daily Inquirer at yan mismo si Major pa noon, si Edgar Arevalo. na general na nung mag-retire. No? Siya ang spokesperson ng PMA noon. Anong sinasabi na there were certain students who were caught cheating? Mga 8 yata sila, Okay. isa ka ron. Tinatanggi mo ba yun? Isa si Tarriela sa 8. At anong nangyari? How come, what was written in the Inquirer? Ang ginawa nila, inunahan nila sa korte. Sa Nahuli sila pero inunahan nila yung sa korte to restrain. Pero sabi nga from their being terminated. ang sabi nga ng eskwela, no? May honor system tayo na binayolate nyo rito. Na miski meron kayong TRO, whatever that is, no? Ang ibig sabihin, umalis kayo rito, something like that. Kasi gano'n ang procedure sa ano. So, in other words, as early as he was a student, mayroon lang signs of dishonesty. Allegedly, itong si Tarriela. Meron na. So, when he speaks as a Coast Guard spokesman, he might not be saying the truth, the whole truth, but nothing but the truth. Yun ang For ibig mo instance, sabihin. I will cite an example on the basis of the most recent event Okay. na nangyari dito sa Scarborough Shoal. Ang sabi niya, that China has no right to accost our fishermen who were poaching on the very shoal itself. Okay. At parang hindi niya naiintindihan na noong 2012, we lost control to China Of the Scarborough Shoal. by surrendering it. Umalis tayo At sila ngayon... Kasi naguyo si Del Rosario Yun. ng Kasi mga sabi ng mga Amerikano. Amerikano, ayos na. So, umalis tayo ngayon doon. Kasi usapan, naalis tayo, alis din yung Alis din yung mga Chinese. Kaya lang naguyo si Juan. Hindi umalis, tayo lang umalis. Tayo lang umalis. Ngayon, kaya sabi niya rito na may karapatan daw tayo na because of our exclusive economic zone. Ang problema, wala tayo exclusive economic zone by the very arbitral ruling that he is citing. Okay. Because that area was declared by the arbitral ruling as a common fishing ground. However, the land, the rock, the shoal itself, China exercises authority on that rock. And that rock is given by the very same Because UNCLOS. UNCLOS does not have jurisdiction over rocks and islands, but only on water. Pero binigyan ng UNCLOS ng 12 nautical miles territorial sea ang rocks. So, sino ngayon na may control dyan under the principle of customary international law? Tarriela, na mukhang hindi mo alam. Sino daw ang may Of control? effective control. Ang sabi niya, may karapatan daw mag-fishing doon sa shoal mismo. Ito ngayon, hindi na abogado ang nagko-correct sa kanya. Hindi na rin international lawyer. Hindi na rin si Adolfo Paglinawan na nagko-correct Sinong sa kanya. nagko-correct sa walang kaalaman niya? Ito ngayon, panoorin natin itong bidyong ito ng mangingisda na si Joy Lee Saligan mismo na isa sa mga nag-execute ng affidavit. Okay. Kasi nga yung karapatan doon, sir, nasa mga Chinese na sila na nagbabantay doon Paano niya sasabihin na yung pagpapalis doon ng mga mangingisda natin is in violation of international law? When the occupation and control over the shoal is already with the Chinese. Yun ang sinasabi? Tama, sabi ng Yun sinasabi. Anong implication ng sinasabi na yun? Bakit nagkakamali si Tarriela doon? Kasi nga, ini-insist niya na may karapatan daw ang ating mga mangingisda na pumunta rin sa shoal at mangisda doon. Bakit wala tayong karapatan? Dahil nga, unang-una, this is already under the effective control of the Chinese. And effective control presupposes
sovereignty. And what provisions of or regulations of the international law is the Chinese basing this na effective control? Wala nang No, hindi Hindi na ito pwede. provision. This is under the customary practice. No? Oh. At because we gave control to them in 2012, they are now in the effective control of the area. Ayan. Oh. So yun ang pagkakadiferensya dyan. And I also cited certain things, no? Na in my latest article, no? Na nagbibigay Pare, substansya sa mga allegation ko na he is not functioning, no? He is not functioning as an independent and as an objective and as a fair law enforcer. Kasi alam po ninyo, ang Philippine Coast Guard ay law enforcer lamang dyan. Ang chief architect ng polisiya natin sa foreign affairs ay nasa ating Pangulo. Wala akong alam na ibinigay na karapatan kay Tarriela o sa PCG or for that matter sa National Task Force sa West Philippine Sea to be announcing policy foreign policy natin, interpretation. should be the Department of Foreign Affairs. Should be the Department of Foreign Affairs. So, itong issue na ito, nasa blatter stage pa lang, ay dinudulog na niya sa media. At siya na nag-announce. So, siya ngayon ang accused. So, is that the reason why she was very eager, Bieber, at niligwak siya ni yung bago ngayong commander ng Coast Guard? Si Mr. Gaban, Mr. Gaban. At hindi na siya spokesman ng Coast Guard. At sa task force na lang siya. magandang loob ni Anyo, naawa sa kanya at binigyan pa rin siya ng konting recognition ni Anyo. As spokesman of what? The National Task Force on West Philippine Sea. Yeah. Paano mo na, bakit siya galit? May katotohanan ba yung mga naririnig natin? Nagtatanong po tayo, kung siya ba ay nakatapos sa Philippine Military Academy? Hindi siya nakatapos sa Hindi siya Philippine. nakatapos. Paano naman yung narinig natin na siya ay pinaaral ng mga Hapon, pero funded by the US? Gaano po katotoo yan? Well, Mayroon ba tayong kasi na pag-usapan na rin natin yan. Sige, pass natin. ganito nangyari dyan. Okay. Itong si Tarriela, lagi gets into trouble with other PCG peers. No? Oh. Kaya, minabuti nung commandants, past commandants, na siya ay padala na lamang sa Japan Okay. para mag-aaral. So, siya, study leave. Because ito si Tarriela finally graduated from the Philippine Merchant Marine Academy. Hindi siya nagtapos sa PMA. So, hindi siya official. So, Private. pumasok siya as ensign dito sa Coast Guard at ngayon Commodore na siya. But for the meantime, he has had higher education studies sa Japan, in Tokyo and in Hiroshima, and also under JICA, sponsorship. And he was even, because of that, he was spotted by the Americans, and they got him as part of the inaugural cohort of the 2021 Pacific Forum U.S.-Philippines Next Generation Leaders Initiative, and chosen for the East-West Center U.S.-Philippines Alliance So, Fellowship. dito sa pag-aaral niya, is that being shouldered by himself or by a foreign country? Well, that is being sponsored. And in this case, Ano bang yung sponsored? yung- Gumagastos yung foreign country sa kanya. Ibig Oo. sabihin. In fact, dito sa isang tweet niya, itong tungkol sa East-West Center, sa Washington DC, ito ang tunog ng ito ho ay tweet mismo ni J. Tarriela. Papakita natin ang picture ng kasarili niyang tweet.
Ayan. Ha? Ayun. Sabi nga, I am incredibly grateful to the East-West Center in Washington for granting me the opportunity to pursue my U.S.-Philippines Alliance Fellowship, even though I will only have 2-week window to conduct my research. This is a remarkable chance for me to connect, ayan by his own admission, with key government officials and policy experts in Washington who are ardent supporters of the Philippine government's transparency initiative to expose China's aggressive actions and gray zone tactics in the West Philippine Sea. So ito ay hindi isang pag-aaral na generic. Ito ay hindi pag-aaral na Ginastusan siya ng mga kano para manira. para i-train siya na siraan ang China. Ayun. Ayun ang pinangalabas. Ito galing sa kanyang Salita. tweet, ha? Salita niya yan. So, sige, mag-file ka, Jay Tarriela, ng sa kaibigan ko. Para ilabas niya yung na ginastusan ka pala ng mga kano base sa tweet mo. Ano bang loyalty mo ngayon, Tarriela? Ang problema kasi kay Tarriela, inaakusahan niya yung mga pro-China daw ay traitors and state-sponsored. Masyado namang high-handed ka. Paano Samantala, naman naging traitor yung mga Pilipino na ayaw ng gera? Ikaw gustong gera, siguro kasi bata ka ng kano, pagka nagkagera, tatakbo ka lang sa Amerika. Paano naman kaming maiwan sa Pilipinas? At matamaan ng bomba ng China dahil sa instigations ninyo. Di ba? Siyempre, gusto namin na ilagay sa tama. Hindi yung ibig sabihin, pag nilagay sa tama, gusto natin diplomasiya, against tayo sa Pilipinas. Against tayo sa gera na mamamatay ang Pilipino. Di ba, Tarriela? Pero Nakakaintindi ka ba? pero wala siya sinasabi tungkol halimbawa sa Rappler, sa Vera Files, at kung ano pa mga ibang mga media organizations Nakapandid sa Amerika yan. that are openly, and this was exposed by Bubi Tiglao, that are receiving the millions of pesos. Yung iba nga hundreds of millions of pesos. Birds of the same feather sila. Kasi inamin nga niya na hobnobbing siya with US officials. At nagpasalamat siya na sinagot ng Washington, D.C., yung kanyang the Pentagon or whatever. We don't know. And in the interest of transparency, why don't you tell us how much donation the American Embassy has given the Philippine Coast Guard in training, in equipment, and in whatever else? May mga building bang pinagawa ang US Embassy dyan? Ang PCG natin ang state-sponsored ng Amerika. Okay. So, let the thing To fall. cut short, you are ready to face him in any forum. Oo. Ano ba yung sabi ni try me, sabi ni Clint Eastwood, di ba? Make my day. Make my day. Alam mo yung mga ganyan salita mo, dapat. Make my day, Tarriela, sabi ni Ado. Binulong niya sa akin. Ang sabi niya, he has reached his limit. Ako, I will never reach my limit with you, Mr. Tarriela. As long as you spread your lies and disinformation, I'm right behind you, correcting every step of the way. Okay. Salamat po. Magandang hapon po. At tapang itong aming kaibigan. Ay, bigyan mo naman ng konti si Bato. Okay, salamat. Bato.